So mga kabibi, welcome po sa Bodega Ni BB. Located po kami at second floor, 9 Metrotown Mall, Tarlac City, beside DIY at SSS. Tara po, pasok tayo. Kami po ay retailer ng mga perfumes sa Tarlac City. Marami po kaming variety ng perfumes na pagpipilian. May affordable perfumes na 160 lang. Meron din po kami mga inspired perfumes na 199 always na. Meron din po kami mga premium quality perfumes na 899. Meron din po kami mga body mist at mga fresh fragrances na 199. So marami po kayong pagpipilian na perfume sa aming shop. So, unahin po natin yung mga very affordable na yung mga perfumes. Marami po kami available na perfumes na very affordable. 160 lang po ang isa. So, ito po, meron kami mga panglalaki, mga pangbabae, pwede rin mga pang teens, pang estudyante, kaya sa mga nagtatrabaho, at kahit pang araw-araw na gamit, since very affordable siya, pwede niyo pong gamitin ng gamitin. Okay, so, hindi kayo manghihinayan. So, long-lasting na rin po siya. Kahit po siya very affordable, long-lasting at very good quality po siya. So, lahat po ng mga usong tabango sa TikTok, Shopee, o kahit saan po, meron din po kami available. So, katulad po nito, meron kami mga strawberry, meron kami mga chocolate, meron din kami coffee, choco vanilla, meron kami mga amethyst, only love, green cloud, mga bestseller, deeping blue, blue pot black, meron kaming poison, meron kaming brave man, at marami pa pong iba. So, ito mga perfumes po na to, long lasting na siya. So, napaka-affordable din po niya. So, hindi po kayo magsisisi kahit po siya mura. Talaga naman pong sulit na sulit po sa quality. May mga inspired perfumes. Inspired, ibig sabihin po, inspired na siya ng mga branded perfumes. So, yung amoy niya, yung sense niya is almost same na po ng mga original. So, ito po, long-lasting na rin siya. Very affordable. 199 each. 100 ml na po siya. Very long-lasting na rin po siya kasi always na rin po siya. So, marami pa yung pagpipilian, pang lalaki, pang babae. So, meron po kaming inspired na Invictus, inspired ng 212, inspired ng Versace Eros, inspired ng JTG, inspired ng Sauvage, Chanel, 1 Million, Boss, Diesel, CK1, Eternity, at marami pa pong iba. Sa mga pagbabae naman, marami kaming inspired ng Eternity, Lacoste, inspired ng YSL, ng CK, inspired ng Good Girl, Carolina Herrera. Ito po, bestseller namin to. Inspired siya ng Good Girl, Carolina Herrera. Meron din po kami ng red at blue. Ito po ang red at ito ang blue. So, ito po very good quality, long lasting na rin siya. Meron din po kaming Eternity. At ito po, meron din kaming JTG Scandal. Bestseller po namin yan. At ito po, inspired ng Cloud by Ariana Grande. At ito naman po, Sweet Like Candy. So, marami po kayong pagpipilian na perfumes. Ito naman po yung mga premium quality na perfumes, okay? Marami po kaming pagpipilian pang babae, pang lalaki. Meron po kaming Eternity, meron kaming Comfort, meron kaming YSL, meron kaming Valentino, Sauvage, Polo, Cool Water, Tuwang Tuwat, Invictus. Ito po, may ganito Invictus namin. Ito naman po yung Polo. Polo Red. Oscar. Ito po ang Cool Water. At marami pa pong iba. Ito, tulad nito, Tom Ford. Sweet Comfort. Oh. Meron din kami CK1. Meron Hugo Boss. Meron mga Fahrenheit, Lacoste. At saka meron din kami sa mga pambabae. Meron kami Marc Jacobs, Amethyst. Meron kaming John Malone, Miss Pure, Devotion, Eternity, D&G, Elizabeth Arden. Meron din kami mga Gucci, LV, Valentino, Burberry. Yan po, matagal na mga maganda naman. Ito, Valentino, Donna. Okay, meron din kami Burberry. At yung Burberry Blush. At saka Burberry Hair. Okay? Burberry Blush, saka Burberry Hair. Meron din po kami mga Versace, Bright Crystal,
at saka yellow diamond. Available po yan. So marami po kaming available dito. Meron din po kami na LV, Gucci, meron din kami Prada. So, marami po kaming pagpipilian. Ngayon po, nakasale kami, buy 1 for 899 and buy 2 for 1,599. So, kung gusto niyo pong matest and matry yung quality ng aming perfume, pwede po tayong bumisita sa aming shop, Bodega Ni BB. Located po ulit kami sa 2nd floor, may Metrocan Mall, Tarlac City. Tabi lang po kami ng DIY at ng SSS. May mga available po kami mga testers. Pwede po siyang amuyin, pwede po siyang spray para po matry nyo po ang quality. Okay po, available din po yung aming mga perfume sa aming Shopee shop at saka sa aming TikTok shop, Bodega Ni BB. So, ilalagay ko po yung link para sa aming Shopee shop.